Sa pambungad na eksena, ipinakilala sa atin ng pangunahing tauhan, si Anita Needy, na inilagay sa isang mental asylum. Lumilitaw na siya ay isang mapanganib na pasyente, na nagiging mas maliwanag kapag siya ay umaatake sa isang nurse ng walang anumang dahilan. Inihagi si Anita sa isang madilim na selda bilang parusa, at sa kanyang pananatili roon, ikinuwento niya ang lahat ng mga pangyayari sa kanyang nakaraang buhay. Ang kwento pagkatapos ay lumipat sa isang flashback. Dinala kami sa Devil's Kettle, isang maliit na bayan na ipinangalan sa isang misteryosong talon. Sa ilang kadahilanan, ang tubig ay dumadaloy sa isang malalim na butas at hindi na lumalabas. Walang nakakaalam kung saan ito pupunta at maging ang mga siyentipiko ay nalilito sa hindi pangkaraniwang bagay na ito. Sinabi sa amin ni Anita ang tungkol sa kanyang matalik na kaibigan, si Jennifer. Isang sikat at kaakit-akit na cheerleader sa kanilang kolehiyo. Hindi katulad niya, sa kabila ng napakaliit na bagay na pagkakatulad. Ang dalawa ay nag-e-enjoy sa isa't isa. Si Anita ay mayroon ding nobyo na nagngangalang Chip. Ngunit mas mahal niya ang kanyang matalik na kaibigan kaysa sa kanyang romantikong kapareha. Sa isang partikular na gabi, iniimbitahan ni Jennifer si Anita sa isang lokal na dive bar, kung saan magpe-perform ang isang indie rock band na pinangalan ng Low Shoulder. Sa kanilang pagdating, naakit si Jennifer sa nangungunang performer, si Nicholas. Kaya nilapitan niya ito, saglit na nagchat ang dalawa at pinapunta si Jennifer para kumuha ng maiinom. Habang wala siya, nilapitan ni Nicholas ang kanyang mga kasamahan sa banda at tinalakay ang pagkabirhen ni Jennifer, na nagsasabing magiging perpekto siya para sa kanilang proyekto. Si Anita, na nakarinig sa kanilang pag-uusap, ay nakaramdam ng kakaiba at kalauna na ibinahagi ito sa kanyang matalik na kaibigan. Gayunpaman, hindi ito gaanong pinapansin ni Jennifer. Di nagtagal, nagsimula ang banda sa kanilang pagganap, at ang lahat ay nagsimulang magsaya sa kanilang sarili. Gayunpaman, ang isang biglaang electrical short circuit ay nagdudulot ng apoy na mabilis na kumalat sa buong bar. Ang kaguluhan ay nangyayari habang ang mga tao ay nag-aagawan upang iligtas ang kanilang buhay. Sa gitna ng kaguluhan, nakatakas ang magkakaibigan sa bintana ng banyo. Ang nakakapagtaka ay nasa labas na ang mga miyembro ng banda. Relaxed ang acting na parang walang nangyari. Saglit silang nag-uusap at out of the blue, pinakiusapan ni Nicholas si Jennifer na sumama sa kanila. The whole thing creeps Anita out but Jennifer agreed without any hesitation. Hindi niya pinapansin ang kanyang matalik na kaibigan at sumakay sa van ng mga lalaki. Pagkatapos nilang magmaneho, umuwi si Anita at agad na nakipag-ugnayan sa kanyang kasintahan, na ibinahagi sa kanya ang lahat ng detalye ng insidente. Sa kalagitnaan ng kanilang pag-uusap, nagulat si Anita sa tunog ng doorbell, na lalong nagpatindi sa kanyang takot. Dahan-dahan siyang bumaba at binuksan ang pinto, ngunit wala siyang nakitang tao sa labas. Sa isang pakiramdam ng pagkabalisa, bumalik siya sa kanyang silid, ngunit pagkatapos ay nakarinig ng mga ingay na nagmumula sa kusina. Si Anita ay nagpunta upang siyasatin ang pinagmulan, at natagpuan lamang si Jennifer, na puno ng dugo, para mas creepy ang mga pangyayari. Nag-evil smirk siya. Binuksan ni Jennifer ang refrigerator at sinimulang kainin ang hilaw na manok. Sa sandaling iyon, siya ay sumisigaw sa tuktok ng kanyang mga baga at sa mukha ng isang bakas ng madilim na likido. Tila siya ay sinapian ng isang uri ng demonyo. Ang buong senaryo ay sobra-sobra para mahawakan ni Anita kaya sinubukan niyang humingi ng tulong. Ngunit mabilis siyang sinandal ni Jennifer sa dingding. Pagkatapos ay naghanda siyang kagatin ang leeg ni Anita. Ngunit may pumalit sa kanya at bigla siyang tumakbo palayo doon. Kinaumagahan sa paaralan, si Anita ay tila nabalisa. Hindi niya magawang ipagpatuloy ang mga pangyayari noong nakaraang gabi. Nag-aalala rin siya tungkol sa kanyang matalik na kaibigan. Ngunit laking gulat niya, si Jennifer ay lumitaw sa isang ganap na maayos na kalagayan at ibinasura ang mga alalahanin ni Anita. Ilang sandali pa, nakikiramay ang kanilang propesor para sa mga nasawi sa insidente sa bar noong nakaraang gabi. Nalungkot ang lahat sa balita ngunit nananatiling walang pakialam si Jennifer at kinukot siya pa ang sitwasyon. Nalilito, iniisip ni Anita kung ano ang mali sa kanyang matalik na kaibigan. Alam niyang may kinalaman ang ugali niya sa Low Shoulder Band. Nang maglaon, hinanap ni Anita si Chip at sinabi sa kanya ang lahat tungkol kay Jennifer. Kasama ang kanyang masamang hitsura noong isang araw. Sa kabilang banda, nilapitan ni Jennifer ang kapitan ng koponan ng football sa kolehiyo, si Jonas, na nagdadalamhati sa pagkawala ng kanyang matalik na kaibigan. Malamang, namatay din siya sa insidente ng sunog. With words of comfort, dinala siya ni Jennifer sa kagubatan na matatagpuan sa likod ng kanilang kolehiyo. Pagdating doon, sinimulan niyang akitin siya, habang ang ilang mga ibon at hayop ay misteryosong nagsimulang pumalibot sa kanila. Nang si Jonas ay magtatanong pa, si Jennifer ay nagbago sa kanyang masamang anyo at brutal na inilabas siya hanggang sa mamatay. Ang kanyang nanginginig na mga hiyawan ay narinig ng isang propesor sa kolehiyo, na nagmamadaling pumunta sa pinangyarihan at natagpuan ang kanyang naputol na bangkay. Kinagabihan, sina Anita at Jennifer ay nakikipag-usap sa telepono. Si Anita ay nananatiling pinagmumultuhan ng insidente, ngunit hinimok siya ni Jennifer na magpatuloy, na nagbibigay diin na ang buhay ay masyadong maikli para sa mga bagay na ito. Sa gitna ng kanilang pag-uusap, sadyang sinusunog ni Jennifer ang sariling dila gamit ang lighter. Gayunpaman, hindi siya nasaktan,
Sa sandaling iyon, tinawag si Anita ng kanyang kasintahan, na nakakagulat na ibinalita sa kanya ang tungkol sa pagpatay kay Jonas, na nag-alala sa kanya. Samantala, ang Low Shoulder ay nakakuha ng maraming katanyagan dahil sa mga maling chismis na nagligtas sila ng maraming tao sa panahon ng sunog. Daan-daan at libo-libong tao ang nagsimulang humiling sa kanila para sa isang konserto. At sa wakas ay nakumpirma ng isang charity appearance sa lokal na paaralan. Kasunod nito, ang pelikula ay pumutol sa isang buwan mamaya. Ang mga lokal, kabilang si Anita, ay sa wakas ay napangiti muli at naka-move on mula sa malagim na insidente. Gayunpaman, mukhang matamlay, pagod, at masama ang pakiramdam ni Jennifer. Isang araw, pagkatapos ng klase, naglalakad sila ni Anita sa hallway nang anyayahan siya ng isang kaklase na nagngangalang Colin na makipag-date. Nakapagtataka, tinanggap ni Jennifer ang imbitasyon at i-text sa kanya ang kanyang address. Iniimbitahan siya sa kanyang lugar. Nang maglaon ng gabing iyon, sabik na nagmaneho si Colin patungo sa locus yung ibinigay ni Jennifer. Habang sina Anita at Chip ay magkasamang magkasama. Pagdating sa destinasyon, napagtanto ni Colin na disyerto ang lugar at ginagawa pa ang bahay. Sa kabila nito, pumasok siya sa bahay at nakasalubong niya si Jennifer. Nasaglit na ginulat siya mula sa likuran. Nang hindi nag-aksaya ng anumang oras, sinimulan niya itong akitin at halikan. Sa unang ilang minuto, ang lahat ay napupunta bilang normal. At ang mahirap na batang lalaki ay may isang kahangahangang oras. Ngunit pagkatapos, napansin niya ang isang nakakagambalang pagbabago sa mata ni Jennifer. Sinubukan ni Colin na tumakas mula roon ngunit ang masamang babae ay muling nagbago sa kanyang napakapangit na anyo at walang awang pinapatay siya. Iniinom pa niya ang dugo nito sa isang sadistang paraan. Samantala, si Anita na nasa kalagitnaan ng pag-iibigan ay biglang nag-hallucinate. Nakita niya ang espiritu ni Jonas sa sopa at tumutulo ang dugo mula sa kisame. Ang nakakabagabag na karanasang ito ay nakakatakot sa kanya. Nahumantong sa kanya na biglang umalis sa lugar ni Chip at magmaneho. Gayunpaman, hindi pa nagtatapos ang kanyang pag-aalala dahil muntik na niyang masagasaan si Jennifer. Nabasang-basa sa dugo, puno ng gulat, nagmamadaling umuwi si Anita at nagkulong sa kanyang kwarto. Tinangka niyang pakalmayin ang nababagabag niyang isipan. Humiga siya sa kama. Gayunpaman, sa kanyang pagkadismaya, nakita niyang naroroon si Jennifer sa kanyang silid, na muling lumalabas na normal. Ito ay naguguluhan kay Anita, kaya hindi siya sigurado sa nangyayari. At bago pa man siya makapag-react, hindi inaasahang hinalikan siya ni Jennifer sa lobby, na nagbabalak na tulungan siyang makapagpahinga. Kasunod ng mga pangyayaring ito, inihayag ni Jennifer ang isang nakagigimbal na katotohanan, si Low Shoulder. Ang banda mula sa insidente ng sunog sa bar, ay dinala siya sa parehong misteryosong talon at inalok siya bilang isang birhen na sakripisyo kay Satanas kapalit ng kanilang katanyagan at kayamanan. Sinabi pa niya na sa kabila ng tagumpay ng sakripisyo, hindi siya namatay dahil hindi siya tunay na birhen. Gayunpaman, ipinaliwanag ni Jennifer na hindi siya naging normal dahil permanente siyang sinapian ni Satanas. Matapos ang insidente, naalala niyang nagising siya nang hindi nasaktan. Kahit na ilang beses siyang saksakin ng mga miyembro ng banda. Pagkatapos ay isiniwalat ni Jennifer na habang pauwi siya, nakaramdam siya ng matinding gutom. Kaya, nilamon niya ang kanyang unang biktima. Isang foreign exchange student na pinaniniwala ang namatay sa sunog. Matapos ipaliwanag ang lahat ng ito, binanggit ni Jennifer ang isang bagay na mas nakakagulat. Sa nakamamatay na gabing iyon, binalak niyang kainin din si Anita. Ngunit sa huling segundo, nagbago ang isip niya dahil may nararamdaman pa rin siya sa matalik na kaibigan. Ipinaliwanag ni Jennifer na pagkatapos ng pagpapakain, nagkakaroon siya ng dagdag na lakas at kayang tiisin ang halos anumang pinsala nang hindi nakakaranas ng sakit. Upang ipakita ito, sinasadya niyang pinutol ang kanyang kamay at gumawa ng malaking sugat. Ngunit gumagaling ito sa loob lamang ng ilang segundo. Dahil sa labis na kakilakilabot na mga paghahayag, pinaalis ni Anita si Jennifer. Ang huli ay sumunod at tumalon mula sa ikalawang palapag na bintana, na humigit kumulang 13 talampakan sa ibabaw ng lupa. Sa susunod na eksena, nagsimula si Anita na magsagawa ng paranormal na pananaliksik upang mas matutunan niya ang mga nakakaligalig na kaganapan nitong huli. Para dito, pumunta siya sa seksyon ng kulto ng kanyang library sa kolehiyo, at nagsimulang magbasa ng mga libro tungkol sa okulto at birhen ng mga sakripisyo sa mga satanas. Pagkatapos ng maraming pananaliksik, nalaman niya sa wakas na ang kanyang matalik na kaibigan ay talagang isang succubus, isang supernatural na nilalang na kumakain ng laman. Ang mga nilalang na ito ay maaari lamang patayin kapag sila ay gutom at mahina. Kasunod nito, ibinahagi ni Anita ang kanyang mga natuklasan sa kanyang kasintahan Chip. Umaasa sa pag-unawa at suporta. Sa kasamaang palad, tinanggihan niya ang kanyang mga pahayag at iminumungkahi na maaaring kailanganin niya ang tulong sa pag-iisip. Habang patuloy na nag-uusap ang dalawa, biglang napagtanto si Anita, na nagudyok sa kanya na makipaghiwalay sa kanyang kasintahan. Simple lang ang dahilan, alam niyang ang pagiging malapit sa kanya ay posibleng malagay sa panganib ang buhay nito. Hindi lang iyon, pinagbawalan pa siya ni Anita na pumasok sa nalalapit na programa sa kolehiyo. Gayunpaman, galit na binaliwala ni Chip ang kanyang mga babala at lumayo. Sa araw ng programa sa kolehiyo, buong pananabik na hinihintay ni Anita ang pagdating ni Jennifer.
Determinadong bantayan siya. Samantala, hinarang ni Jennifer si Chip. Napapunta na sa programa. Tuso siyang gumagawa ng kwento. Sinabing nakipagrelasyon si Anita kay Colin. Pagkatapos nito, dinala niya siya sa isang inabandunang pool. Gamit ang parehong mapang-akit na mga taktika na ginamit niya upang patayin ang kanyang mga naunang biktima. Bumalik sa programa. Lalong nababahala si Anita kapag hindi dumating si Jennifer ng matagal. Kapag hindi na niya makayanin. Nagmamadali siyang pumunta sa bahay ni Chip para tingnan siya. Ngunit nalaman niyang umalis na siya para sa programa. Nag-aalala na may masamang nangyari. Nagsimulang tumingin si Anita sa paligid. At kalaunan ay nakarating sa abandonadong pool. Kung saan nakita niyang kinakain ni Jennifer ang kanyang kasintahan ng buhay. Naalarma, tumalon si Anita sa pool nang hindi nag-iisip ng dalawang beses at nagsimulang makipaglaban sa kanyang matalik na kaibigan. Gumagamit siya ng pepper spray kay Jennifer. Ngunit nagagalit lamang ito sa huli. Si Jennifer, na may paghihiganti sa kanyang mga mata, ay napapikit kay Anita, na naghahanda para sa huling suntok ngunit isang nasugatan na Chip ang nagpatawag ng huli niyang lakas at ibinaon si Jennifer gamit ang isang pool skimmer. Ito ay nagiging sanhi ng pagkawala ng maraming dugo sa kanya, na nagiging sanhi ng kanyang panghihina. Pagkatapos ay umatras siya mula sa eksena. Napagtanto na siya ay mahina ngayon. Kasunod nito, sinugod ni Anita ang kanyang minamahal na Chip at niyakap ito sa kanyang mga bisig. Ang dalawa ay may nakakaantig na pag-uusap bago siya pumikit at pumanaw. Si Anita, na ngayon ay durug na puso at puno ng galit, ay inihanda ang sarili sa landas ng paghihiganti. Sa kalagitnaan ng parehong gabi, pinasok niya ang kwarto ni Jennifer sa pamamagitan ng bintana at sinimulang salakayin siya. Isang matinding away ang naganap sa pagitan ng dalawa ngunit nagtagumpay si Jennifer sa pamamagitan ng paglubog ng kanyang mga ngipin sa balikat ni Anita. Sa kabila nito, hindi tumitigil ang ating bida at patuloy siyang lumalaban sa lahat ng mayroon siya. Sa isang punto, nagawa niyang mapunit ang isang kwintas na BFF mula sa leeg ni Jennifer. Na nagudyok sa kanya na pansamantalang huminto sa pakikipaglaban. Sinasamantala ni Anita ang pagkakataong ito. Itinusok ni Anita ang isang utility na kutsilyo sa puso ni Jennifer. Nasa wakas ay pinatay siya ng minsan at para sa lahat. Makalipas ang ilang sandali, nang dumating ang nanay ni Jennifer sa silid, natakot siyang matuklasan si Anita na nasa ibabaw ng katawan ng kanyang walang buhay na anak. Ito ang dahilan kung bakit napadpad si Anita sa mental asylum. Napag-alaman din na naman niya ang ilang supernatural powers ni Jennifer dahil sa kagat sa kanyang balikat. Sa huling eksena, ginamit ni Anita ang kanyang satanic powers at nakatakas sa mental facility. Pagkatapos ay sumakay siya, sinasabing sinusundan niya ang isang banda. Sa credits scene, ang mga home video at crime scene photos ay nagpapakita na si Anita ay naghiganti sa pamamagitan ng pagpatay sa lahat ng miyembro ng Low Shoulder sa kanilang silid sa hotel.